ka ha, walang tao. Sige lang po, sige po, sarado nyo. Yes, sarado ko to. Ito po yung relief na pamimigay sa mga kapatid nating katutubong Aita sa Florida Blanca, Barangay Nabuklog, Florida Blanca. Yan po, meron pa ako doon sa van, yung dumating na sasakyan kanina. Yung dalawang sasakyan na yun, meron pa ako doon. Hi guys, yung Yan. Yan si Sis. Napakarga na si Sis. Shoutout ka, Sis. Incoming. Yan. Incoming folder. Anong shout name mo, Sis? Shout name? Talayeb. Talayeb? pag lasing doon nagpapakarga. Talayeb lang, talayeb. Ayan, bubuhati na po. Sasakay na sa sasakyan. Bro, pagtulungan nyo na lang. Hindi ako pwede mag-bot. Iwan, tamay sa kulong-kulong ako. Sinabi tulak. Magkakot na. Magkakot na. Yung iba sa bahay namin. Jake, pantay Jake. Paluwag, pantay ko. Binitawan. Yan. Oh, may bargain dito, oh. Helmet. Ayan, oh, pili na kayo. Bibigay din sa mga ano eh, Haita. Ay, bibigay din. Ayun pa pala, oh, ang dami. Ang dami bibigay sa mga katubong Aita. Yan, okay na yan. Wala na relap, no? Wala na po. Ayun na lang kami sa mga ano talaga meron. Hindi tayo magpalit. Binibigla mo eh. Dami, oh. Wow. Oh. Anong ginagawa mo? Yun daw, yung mga damit sa mga carrier na lang nila sa taas. Doon, sa Oo. Kaya malalaglag yun. Hindi, itali natin. Sa carrier. Tapos itali na lang. FX na. Yung dalawa na yun. Dalawa? Oh. Hindi, yung isa walang carrier eh. Ito kotse, kanino to? Hindi, kay sabayo ko. Nasa ba yun? Marami pa. Natalim ba yung ano? Gagamitin yung kotse? Dito pa. Dito pa, dito pa. Gagamitin yung kotse? Opo, dadalhin. Oh, yung pwede rin maglagay ito sa kotse. Dadalhin niya ba? Tingnan naman sa taas. Ah, bro, tabi kayo, tabi. Ano? Sagli dalanan niya. Oh, laki eh, no? Yun na yung 1,000. Ano mga sumubra kasi ang ha? Tali nga, baka pagdating doon, wala na yan. Yan, shoutout po kay parang Roldan de la Peña. Maraming salamat po sa tiwala at pinairam mo muli ako sa iyong Mio I 125. And thank you. Ito yung helmet ko. Ayun po yung Substandard. Ha? Ayun po yung dala niya. Oo, ito. Ang problema ko kasi hindi pwedeng back-ride. Kasi, Sayad. tamo sa sayad oh. Nakakaya naman kung masisira, inaram ko lang. Yung Yeah. gamit niya pumunta mo. Yan yun, yung una pinaram sa akin.
Tapos hindi pa siya ganito yung gulong. Ngayon bago na yung gulong, problema ako kanina umaga. Dapat magkasama kami ni Vice. Ni Bro Rodrigo. Kabakal dapat dito sa akin. Tataka nga po ako, tinawagan naman. Oo nga, oo. Tapos pagdatay ko dun, may nakasakay na. Tricycle! Ano pa? Tricycle po. Sa loob, sa labas. Ilan sakay mo? May tricycle pa ba? Tatlo sakay mo? Dalawa. Ito sa likod. Shout out Black Panther. Ayan oh. Shout out. Black Panther. Meron pa? Panali daw, wala. Meron. Hoy, wow, bawal yan. Emperador. Emperador nga laman nun? Ton lang pala, wala. Ha? Emperador laman nun? Hindi po, damit yun. Kala ko emperador eh. Panginom. Ito pa bro. Ilagay mo na dyan. Isa lang ang masalubong, di ba? Ito, carrier, oh. Nahirapan yung sa ano nyo, yun, oh. May carrier naman pala. Oo nga no. Oo, sa carrier na lang. Magalang naman yan eh. Babay, taalis na. Ito na maubos oh. Oh mga brosis oh. Sarap oh. Yan ang pagkain namin ngayon. Bago kami lumapad. Sis, kain na sis. Sige po. Yan po, oh. Kawawa aso. Walang natira. Kawawa po, magreklamo. Mga naiwan. Oo nga. Ayan po. Yun oh, yan oh. Wala na oh. Natap na, natap. Kambura. Bro, pahingin ng tubig bro. No, soft drink. Ayan po, sige po. Hey, special yan. Lagyan mo yellow, bro. Yan, process. Galing pa ng Manila yung mga membro natin. Ayan. Layo, galing pa kayo ng... Galing pa sila ng Manila. Bro. Yes, good morning. Good morning. Gulat ako, kala ko ano. Anak ko. Oo nga. Yung Madonna pala. Good morning po. Good morning. Good morning. Morning po. Morning. Kaya na tayo. Oh, baba mo. Baba mo na guys. Sige, baba na. Bro, paksuyo, paki-assist mo. Bagong dating. Hindi ko mababas yung pinaluto ko dyan kung Kahit hindi na ko muna, kakain. Bro, baba muna kayo sa Bago tayo baba para makakain na. Kaya na tayo. Lahat pa ng biyahe nyo. Bro, kain mo muna.